Anak, hi kayo sa vlog ko. Buyahin nyo to, Kabiyahe Jim TV. Nag-subscribe kayo ha. Ay, lolo na. Buyahin nyo to no, bigat. Shout out. Mga ninong-ninang. Buyahin nyo to, Kabiyahe Jim TV. Ayan guys, yan po yung tatay ng ibibinyag. Ay! Ito pala yung binyag ko. Hello! Yung mama. Happy birthday! Birthday at Binyag. Nikiana Bethany. Ya, ayaw mo? Panas pa. Hindi ka na maganda. Wala kang diyata. Bisita. Sabray. Biyang to J vlog may. Kabiyahe Jim TV. Dati kami nagbiyahe. Mabasin mo rin, kita mabasin. Oh, si shoutout mo. Shoutout Padilla. Taman. Yung lolo. Yan po yung lolo ng ibiyang nag-birthday at nagbinyag. Uncle Marcial, Dagbasi. Yan, mga bisita. Shoutout kayo. Shout kayo. Buyain yung tao. Subscribe kayo tao yung channel may. Yung gabiyahe. So guys, mga kamag-anak ng Bininjagan. Yan yung kapatid ni Daryl. Oh. Jim. Hi. Nagadukuton. Oh. Dita ako ti uncle na Jay ko ano yun. Nagbinyag. Shoutout ka. Magbuyam to na bigat. Kailan bag. Chat ko sa vlog namin.
Ayan, yung makaangas si Busugnan. Dapin supot na. Nagisupot. Talagang gagaram pa rin yung kinado. Talagang gagaram ang kinado dyan labay mo ito na da isupot mo. Pulutan. Mo yun guys, si bisita yun naman. Delikado nga bisita rin daw. Nagisupot. Awit din. Pasti kanan. Yeah. Oh. Pasti kaan awit din. Ya, Bray. Ya. Ay, nabusog titolay. Ito yung manang kinarikato. At tinatay ni Chavit Singson di airport di Bagabag. Oops. Short bypass Lantap to Murong.